Follow up lang ako dun sa no, dun sa healthcare system namin dahil ita, isa daw ito sa mga issues na talagang gusto niyong talakayin dahil ilang dekada-dekada na daw kasi napapabayaan itong healthcare system natin. ilarawan lang po natin na kahit ano lang po uh, very quickly para lang po maintindihan ng mga nanonood sa atin ngayon at nakikinig kung anong sinasabi na dekada-dekada nang napabayaan ito. Opo kasi alam po natin ang ating healthcare system puno ay devolved, fragmented. So, uh, happy siya. Kaya nga, sinasabi nga ni Secretary okay, Doki, mas gusto niyang ibalik talaga kasi kampanya rin namin yan for renationalization. Kasi uh, kawawa yung ating mga health workers na nasa LGU, na nasa local executive. Kasi kung ano man yung mga nabibigay ng mga beneficyo ng ating mga na, nasa national po, ano, uh, hindi ito nabibigay doon sa local government units dahil uh, palagi na lang ang, ang, memorandum is depende sa savings ng LGU. Kung walang savings ang LGU at class, monies, fifth class municipality kayo, siguradong wala talaga ng savings. Kaya gusto natin na ibalik talaga yung ating healthcare system kasama ang mga health workers at health facilities para kung ano man yung programa na nasa national, yung implementasyon talaga ay dapat uniform. Kaya minsan, dahil devolve ang ating healthcare system, pag nag-implement ang national ng mga programa sa local government units, minsan hindi na-implement kasi depende yan sa prioridad ng ating local chief executive. Minsan merong mga mayors na ayaw nila priority ng health. Mas priority nila yung infrastructures. Kaya ganun nangyayari. Kaya uh, kailangan talagang ibalik sila sa national para yung ating healthcare system din ay, ay gumana ng maayos. At isang time, dapat bigyan ng prioridad ng gobyerno ang ating budget pang kalusugan. Ang panawagan nga natin ngayon ay dapat nasa 10% for the gross domestic product. Dahil may pandemya, dapat dublihin talaga. At uh, nakita natin ang nasa pang-apat yata for the next year ang ating ahensya ng Department of Health pero gusto natin dapat may angat pa sa pangalawa o pangatlo or dapat number one pa nga kasi kalusugan ng mga mayan. At the same time, gusto natin na libre ito, libre, comprehensivo at tax base kasi nagbabayad tayo ng tax, dapat ibinabalik ito ng ating gobyerno sa mga mayan ng libre. Dapat, dapat nga matanggal na yung PhilHealth, yung pulis na yan kasi uh, parang ginagatasan din tayo ng pera at naman tayo monthly do sa ating contribution. So dapat uh, kung ano man yung tax na binayad natin, dapat ibalik na natin gobyerno para doon sa ating mga mamayan ng libre ang servisyong pangkalusugan. Eh okay, na matanong ko lang uh, Sir Robert ano kung nagkaroon ba ano nagkaroon ng ganitong issue ay uh, meron bang effort o talaga nagkaroon na ba ng pagkakataon na magkaroon kayo ng dialogue with uh, with any of uh, the officers ng DOH specifically si Secretary Duque. Ah eh? uh, marami naman tayong mga dialogue po no nangyari po ano at the same time pa uh, sila sabi ng natin na uh, uh, with the dialogue with the DBM at the Department of Health so uh, wala rin silang power din para mag-decide talaga kaya nga uh, ang ginawa nga natin ay sumunod talaga tayo sa presidente kay presidente Duterte para mapagdesisyunan na talaga niya siya mismo mag-decide na dapat ibigay na talaga itong mga benepisyo ito at dapat uh, ayusin talaga ang um, ang departamento ng kalusugan para lahat naman ay uh, maayos sa pagsisilbi ng ating mga health workers doon sa ating mga mayon. Okay, uh, bilang panghuli, no, Chiki, uh, Sir Robert, uh, alam natin na lagi niyong inuulit yung panawagan ano, para sa, para sa maibigay ang dapat para sa inyong sektor. Ano. Uh, pero uh, meron ba kayong bagong deadline o kaya ay uh, ano ang next plan po ninyo? Uh, uh, napagod na yung mga ibang health workers pero hindi tayo napapagod sa demand na ito. Kaya ang gusto natin uh, talagang tuloy-tuloy yung pagkilos din at sana uh, mapagdesisyonan na rin ng ating uh, bahal na presidente na dapat ibigay na talaga yung mga beneficyo ng mga health workers. At habang may pandemya, dapat tuloy-tuloy itong mga beneficyo ito dahil alam naman natin ito lang inaasahan din ng ating mga health workers para madagdagan yung kanilang monthly uh, salary para yung pang-araw-araw na gastusin ay maka, -maka maalwanan din para doon sa pagtaas ng mga bilihin, pagtaas ng mga presyo ng iba pang mga pangunahing bilihin. So, sana uh, maglabas ng executive order ang ating presidente na dapat ibigay para nitong mga beneficiary ito tuloy-tuloy habang mayroon pa tayong pandemya. Okay. Uh, so walang bagong deadline ha, Sir Robert? Uh, pag-uusapan pa po pag ito, Bro, kung, hanggang, kung ano na naman po ang ating pwedeng pag-usapan regarding dito sa mga issues na ito.